Bago. Ito yung bahay namin guys. Dami mamalengke. Mamalengke kami ng mga hanger. Maglahat lang tayo. Ha? Wait. Ito ang St. Stephen, New Brunswick. Ito yung bahay namin sa taas, second floor. Oh. Apartment number 8. First day namin sa St. Stephen. Bagong dating lang kami. Kanina. Saan tayo pupunta? Ganon? Anonymous lang yung ano. Hindi ko ha. Ito lang na Miss ICTV. Si Mr. ICTV, huwag nyo nang kilalanin. Hingin kaya natin yung ano po. Guys. Ano bang ano yan? Pangalan ng store? Shop? Atlantic. Parang Save More siya. Sa baga sa Pinas. Save More. May ano pala dun, oh. May pedestrian ba dito? Wala. Ito rin yung daan papupunta nga ganong. Yata ito yung papunta doon. Magano daw tayo ng ano? SIM card. Kasi kailangan natin yun. Kung may church sila, o di ko mga church to. Ano ba yung sinabi niya kanina? Church. King Street, St. Stephen. Pagpunta daw yung ganong doon. Doon ba? Ha? Yung Atlantic. Atlantic na ano? Shop! Ano mo tawag doon? Ganda ng bahay natin. Ako sa bagong bago. O dyan ah. Instrument. St. Stephen Inn. Akala ko ganda yung bahay natin. Pero okay na yun. Maganda na rin. Mainit dito guys. Yung araw pero malamig yung hangin. Malamig yung hangin. Ano ba to? Guardian Pharmacy.
Boy family. Felix family. Ha? Cyril family. Usman. Ano ba? Magno. Support sa inyo. Gusto kayo dyan sa Pinas. Walang pedestrian dito ah. Wala pa ako nakikita ng pedestrian dito eh. Paano yung pagtatawid ka sana lang? Ah, meron kaso. Meron na diba? Kaso walang ano eh. Tawag na ito. Walang guhit-guhit. Baka tayo katatawid niyan. So saan nga? Itatawid tayo dyan, di ba? Wala pedestrian. Tara, nakalit pa. Queen Street. Tim Horton ah. Saan ka? Tim Horton ng St. Stephen. Ilocano in St. Stephen. Isinay. Hello. Hi. Gusto ko yung kita. Gusto yung Oh, pinagbibenta ng ano, bulaklak. Kaso hindi ata fresh eh. Ay, hindi. Hindi siya fresh. Ay! Mabait na mga Canadian, lagi sila naka-smile. Oh, may release pala dito. Release talaga? Oh, parang ano dito eh. Beta. Mga tiles. Canadian, ang babait nila, makakaway pa. Nakakita lang. Ito Pilipino. Ito na ba yun? Superstore, Atlantic Superstore. Shortcut na tayo guys. Bilis lang, wala pang 10 minutes yata eh. Paano yung ganong? Pupunta pa tayo, hindi na. Ay, bukas na lang. Ay, yun pala yung ganong. Lapit lang pala. Easy.
meron ganito sa daanan sa... Sama dadaan. Kita ko na yung wine tea here. Mga sanger. Parang naging baka sa pagkili kasi ano sa loob. Bibigay yung mga price. Hindi ba yun nakita ko sa YouTube? Pwede yan, ano ba? O may nag-concert oh. Ano bang bibilin mo? Parang init na. Nangyayari paglakad eh. Ay. Alin? No? Sama yung listahan mo lang. Iwan mo yung listahan mo na. Nagkain, nilokana.com, tv.com. Well, di ko pa na ka. Hindi mo pa ilabas. Doon naman tayo sa ano, dairy. Dairy. Dairy ka dyan. Sa dairy section. Parang naka-heater pa yata yun. Ayun o, mga dairy products. No? Ano, bilhin mo muna. Sabon? Oh guys, so mga order $25. Wow. $9. Ano ba? Powder nga. Ay, na yung nakapon Tide. Ano bang bilhin mo Tide? Ay, ano may nakakarton yan? Powder. $51. Di ba na yun? Wala ba yung mga lang? Ito, mga powder ba yata ito yun? Cold water. Ano ba ito? Pang... Pads. Sabi niya pads eh. Mas maganda yung liquid na ano. Ito, wash. Ayun na lang mga tayo. Powder, ayun na liquid yata yun. Ano ang karton? Ulit. Butas. Butas. Yung iba namang ibang brand. Ito, Gain. Sunlight, pwede rin. Try natin. Try mo yung maliit pa, tapos kung ano, maganda. Diba? Tapos, fabric conditioner. Fabric conditioner Downy. Downy na lang.
$9.29. Saan dyan? Downy ba o ano? Ito na. Fleet C. Nakaat lang. Ano Fleet C? Anong ano? Cent. May calm. Ito $5 na oh. 5 ay 6. Saan dyan? Kapag dalawa. Larama sa ano lang. Dito na nga tayo, pumunta ka ba dun? Ano lang oh. Ano lavender? Relax. $6. Ano amoy? Amoy yan. Yan. Mga ano, sponge. Ito yung Mura na. ito oh. 1.49. Kung gusto mo ba yun, mas mura pa. Oo, mura na kita. Uy, listahan na. May kundi ko pa pala. Next. Brush. Para sa toilet. $5. Mahal mo lang ba yun? Ayun o, 4.79. Ano, Scotch Brite? Sama na ano, walis. Parang maliit. Ang daspan kasama na yun. Walis sama. Ito 13. Gusto nyo? Gusto mo yung mainit? Pwede mainit, pwede malamig? Oo. Parang thermos. Lagi na. Pwede mo malagyan ng mainit yan? Plastic? Ano ka ba? Hindi naman mainit. Oh, sige na, sige na. Pareho, black sa akin. Oh, black. Plastic. Pwede na yan. Ano ba yun? Hanger. Hanger. Hanger, hanger. Ano ba yan? Magkano? 2.5. $3. 2.79. Orange juice na lang. Wala. Doon na tayo sa may fresh. Fresh. Basta naka-chill. Ano added sugar? Orange juice. Oh. Ano, 1.89. Ayan. Babas lang. Apple juice. Oh, orange. Walang ano. Milk. Fresh milk. Ayun, ganun. Yan ba o yung maliit lang?
siguro. Kape. Kape is life. Oh, 11. Oh. Mga 30. Oh, okay. Bacon. $10. Saan yung fresh? Ito yung fresh juice, oh. Orange juice. Dati ko hindi kita kanta. Ito eh. Chocolate. $2. Oh, mura lang oh. Dark chocolate. Almond. $2. Pwede na to. Wow. Ang bawi sa ano, puyat. Ito. Almond nuts. $3.39. Ano naman ito? Cranberries. $1.69. Ito ay walnut. $2.59. Mura lang chocolate dito guys. Pataba tayo na ito ngayon ah. Talaga. Okay. Ayan! Ayan! Andun! Saan? Andun, binalik niya yung ano, sabon. Pupunta daw tayo sa ano, bukas. Oo. Oh, bukas na lang. Ayan! Okay, no? Asa si Lakay? Asa na si ano, Elmer? Andyan, hinatid muna niya sila Weng. Ah, sige. Hindi, mag-grocery ka rin. Meron eh. Ba't hindi kayo kumuha sa Pinas ng ano na ninyo? Dito na kayo bumili. Wala kami makita na ano doon, mga plato lang. Ay, baunan yung kinuha namin. Pwede na ba yan? Mas okay ata yung mga nasa Canadian Tire kasi pwede siya sa Canadian? hot and cold. Oo. Ah, sige doon na lang siguro. May mga nakasave na items din sila doon. Kayo kasi ito mahal po kung bibili ng mga gadget. Mahal nga eh. Oo. Pwede nyo lang bilhin dito yung bilhin. Oh. Wow. Ito. Touch.
na to. Masarap na ito. So guys, so steak tsaka ham. Dinner namin, bagong dating na naman kasi wala kami stock nito. Wala kami dito. Pag ginawa ko, yung damdaman ko. Ano gusto mo ba? Oh, wow! Tsaka steak. Tapos spinach, tsaka mushroom. Dinner namin. Tsaka tinapay na lang. Wala nang oras magluto na ano. Ito kami na inulam na ay kinain na ito dati na noodles. Real noodles wali lang. Diba? Ano lang ito, pag nito medium rare. Okay na to. Di ba may ipit yan? Ipit tawan. Wow! Load natin yung mushroom. Wow! Dito sana kung may red wine, no? Tumunog na yung alam ko sa steak. Pero natanggal na natin. Kasi dito na siya, eh. Yun, no? Busog-busog pa. So natin guys yung spinach. Yung spinach. Yung butter. Meron akong butter dito, eh. Yun. Bakit na? Yeah. Yeah, sunog ano ko. Sarap sana ito kung apoy. Kurang mo lang ito yung asin. Kosher salt. Ito na ito. Ito na ito guys. Tapos masalit natin agad yung spinach.
acid ko eh. Saka ano, okay. Saka, paninda. E paano, nandito lang yung sauce niya sa loob? Ano naging sauce yan? Dito, buksan mo to. Wow! Ang galing naman kasi nung gumawa na ito eh. Sabi niya, exhaust, papasok din yung exhaust niya. Paano nangyari yung exhaust yun?